Fresca of yesterday. Baik. Dali, ang anak ko, Mike. Mari. Yang baik kan na. Baka buang-buang. Iya, iya. Susah pakai. Iya.
Đô đó vậy nhé. Quý vị như thế này.
Oli. Sa kwa ile. Maria. Kama sa amin niya nga idara ko kuskusong pa maulid. Maupus. So ngati ko nga kau may pa maupus. Ma pa maupus. Maupusi. Mau fa pena maupus. Koso kele lunga. Koso. Koso kele lunga ni es. Mau mau.
Kaya ako, Kaya nga iba lang. Joy. Ano, pwede ulo to pinyo na niyo. Iya. Wah, ay, saya bilang sa kanya nga din kay susuram ako. Ay, love. Ngayon, may making may ano susuram. Ya? May making may masusuram. Iya, saya bukan ya, Hi.